Pinoy kasi tayo, so Pinoy is, you know, rice is life. So, puro carbs yung nakain ko ngayon. Noodles, Yopokki, saka rice. With egg. That's of course ito. Sarap siya.
Hello mga beshies! And welcome back to my channel, Tony Time Vlogs! Sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to click the subscribe button down below and hit the notification bell button para updated kayo sa mga bagong videos ko. Okay? So today we have another food vlog. So this is a cookbang. First time ko itong ginawa. So Korean cookbang. So it's already brunch time. Brunch, so breakfast at saka lunch kasi it's already... What time is it? 10:43. I don't know if you could see it, but it's 10:43 ng umaga. Okay. So, ano yung niluto ko? First, we have the cheese flavor na Yopokki. There you go. And it's very, let's see, napakalapot niya. Okay. And then, we have the spicy beef ramen. Okay. And we have the Chilsung Cider, Korean peach flavored drink. BTS JIMIN yung ano niya, picture. Okay. So, lahat ng ito, itong nakikita nyo, itong Yopokki, at saka spicy beef ramen, at saka itong Korean na peach flavored drink, galing sa All in My Basket. Lalagay ko sa description box yung link ng online shop nila. Okay? So, since Pinoy tayo, of course, rice is life. Okay. So, titikman natin to. Okay. So, first, ano ba? Tong ramen. So, meron siyang, ano dito? Meron siyang real mga bits of, like, I think this is bell pepper, tsaka mushroom, seaweed. Okay, good. Nilagyan ko din ng egg. So, yeah. So, titikman natin siya. Let's try it first. Let's first drink the soup. Gupin natin muna yung sabaw. Spicy talaga siya. Kaya ko lang yung spiciness niya. Tapos, tikman natin yung noodles niya with the sahog. Yan. There. Oops. Woo! Oops. Okay, let's try. Masarap, malasa. Sana lahat ng instant noodles sa Pinas ganito, yung talagang may real vegetables or beef or chicken. Ito naman kasi may mushrooms, may seaweed, may ano pa to? Onions ata to, bell pepper, red bell pepper. Tsaka lagyan ko na egg. Tapos now, let's try itong Yopokki, cheese flavored. So, matagal ko na talagang gustong kumain ng ganito. And this is the first time kakain ako. This is rice, glutinous rice ata to. So, let's try the cheese sauce first. So, let's mix. And then, let's try the, sarap yung cheese sauce. Tama lang. Parsley ata itong, ito. Tingnan nyo. Yan, mga green bits niya. Tapos, let's try this. Sarap. No wonders Korean love this food. Sticky rice ata to. Sarap. First time. But I love it, guys. So, samahan nyo kung kumain ito. Let's try this drink. Yan. Malaki siya, guys. Tingnan nyo yung size niya. See? Okay, let's try. Diyan na yan. Parang siyang soda. Uy. Did you hear that? See? Meron siya. There. So, it's really there. Parang siyang Sprite. Okay, let's try. Let's try it, guys.
bango niya. Peach scent. At saka, tikman natin yung lasa. Para siyang Sprite. Sprite ng Pinas. But yung flavor niya, peach. Masarap siya. I think next time, order pa ako sa All in My Basket. Kasi may iba't ibang flavors to. Ito lang yung binili ko kasi na-curious ako kasi peach. Favorite ko kasi yung peach. Isa sa mga favorite fruit ko yung peach. Masarap siya. Okay. So, yeah. So, samahan niyo ako kumain ng brunch for today. So, that's it. So, let's finish this up. Sa gawas, di ko magawas. Yes. Yes. I'll take your Selena. Yeah. Close this thing. Ouch. Na. Uy, dilabay ba yung kulit sa kulit? Pinoy kasi tayo, so Pinoy is, you know, rice is life. So, puro carbs yung nakain ko ngayon. Noodles, Yopokki, saka rice. With egg. That's of course ito. Sarap siya. At ang bango, in fairness. At ang bango niya. Yung anghang niya, carry ko lang. Hindi tulad dun sa ghost pepper na super anghang. Ito gusto ko. Sarap. Sarap niya guys. Kain tayo. Good. So, sa mga gusto ng umorder ng kinakain ko ngayon, nalagay ko sa description box yung link niya, All in My Basket. Meron silang online shop sa Facebook at saka sa Shopee din. So, dalawang link ang lalagay ko sa description box. Pwede kayong umorder doon. Remember nyo dati nung kumain ng self-heating rice bowl, doon ko rin yung binili. I'll just put yung link sa previous video ko. Sinuwa ko ng ulam. Natis Pinoy. Diba? Sarap guys. Actually, yung iba nito, binigay ko sa mga anak ko. Kasi ang dami. Ayusin na natin. And no more. Snack. Okay. Pinili sa mga. Sarap. Gusto ko yung flavor niya. Super sarap. Very flavorful. Very rich. At yung spiciness niya, carry ko. Tapos may real mushroom bits pa siya. Tingnan nyo guys. Yan. Sana sa mga local natin dito, sa noodles, instant noodles natin, sana ganito din. Yung may mga real
ano, may makakain tayo, hindi lang puro sabaw. Mm. Mm. I love it. Ang bango niya talaga. Para ka lang uminom ng Sprite but hindi siya lemon lime or lime flavor. Peach. Pag in fairness, malaki siya guys See that? Sarap mo lang. Talaga sulit. Maraming laman. There. Naubos ko guys. Ang sarap. Simutin natin yung sabaw. Ubos na. So now, let's eat the Yopokki. Yopokki. Yeah. Ubusin natin ito. There. Diyan. Come on. Let's eat. Snack yata to sa mga Koreans. I don't know I'm not quite sure. But nakikita ko usually ito as parang street food nila. Or snack nila. Sarap. Laki ako. To be honest kasi hindi ako na mag-chopstick. Ito lang. Pasensya na niya spoon. Sarap guys. You can buy it sa all in my basket Ito lahat na binili ko. Meron lang food, TONI Yoppoki, tsaka po. Sa all in my basket. Ang bait na seller. Kasi binigyan ako ng free item. Wait, asa na ba yun? Sa akin. Oops. Tadam! Yan. Ref magnet ata ko. Ang ganda. Yan. All in my basket. Thank you so much, All in my basket, for this beautiful ref magnet for free. Yan, ganda. Gusto niyo yan? Bumili kayo. Yan, dami. Sorry guys. Busog na busog ako guys kasi puro carbs. Yan, sarap.
Patiki ko ito maubos. Kasi super busog na ako. Ang sarap niya guys, in fairness, super sarap. Parang siyang carbonated water na may flavor. Okay, that's it. Thank you so much guys at sinamahan niyo ako sa aking first ever cookbang dito sa aking channel Tony Time Vlogs. And thank you so much Al in my basket for this beautiful free ref magnet na to. There. So gusto makakuha nito for free, mag-order lang kayo sa Al in my basket. Marami silang mga Korean foods available. Tulad ng in-order ko na spicy beef ramen at saka to cheese flavored Yopokki. At itong Chilsung Cider Korean peach flavored drink na may BTS JIMIN. Yan. Sa mga fans ng BTS dyan, ayan. Okay. Masarap siya. So, once again guys, thank you so much at sinamahan niyo ako sa aking first ever cookbang for this season 3. So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to subscribe down below and hit that notification bell button para updated kayo sa mga lagi kong new videos. And also, don't forget to thumbs up dito sa videos na gustuhan nyo. Comment down below kung ano pang gusto ninyong kakainin ko. Foods that you want me to try, challenges. Kasi season 3, it's gonna be most of it is gonna be all about food stuff. Okay? So, thank you so much for watching my video. I'll see you again, guys. Thank you so much. And you take care, okay? Bye!